Isa sa akin po. 30 lang. 35. Ayo, boss. Isa. Overload. Brown po ba? Ay, yung red. Oo. Tumalagay ng ato, ikaw nagtunguha ng auto, sabi mo pala. Ano ba, tanong na lang ako kasi yung mga bibitin. To the highest level. To the highest level. Baka na natapos. Saan tayo? Makatagal ako tayo. Happy pay.
pula. Sa akin, red. Tatlo sa akin. Dalawa po. Tatlo sa akin. Tatlo ba? 5 pa po. Sige, 5 pa po. Ako. Akin na yung kasunod. Walang kulay. Akin na yung kasunod dalawa. Walang kulay. Kaya dalawa yung prank namin. Apat po. Wala kang red. Wala kang bariyan. Wait lang ha. Wait lang po, Nay. Wait lang po, Nay. Wait lang po, Nay. Luto mo isang luto niyo. Para maningit naman din. Yan. 40 oh. Kuya, dalawa sa amin. Meron pa sa akin yung red. Wala naman po yan, may gulay ulat yan. May gulay ulat yan. Una kasi mga ano ko, sir eh. Siningit ko lang kayo. Kuya, dalawang Sige. prank kayo sa akin. Awang na lang po. dalawang pagulog, kuya. Kanina pa kami. Alam siya kasi nag-ayos yan eh. Hindi ako pwede mahirap yan. Hindi, nabilang niya ako kanina eh. Hindi pa, wait lang po, ma'am. Sa akin yun. Yung dalawa kayo yan. Lahat Dalawang ulan may brown gulay egg din. Ito ito. Oo, yan. 80, ma'am. Lalo to. Kano dito kaya? Kumain na po, mamay may-ari pa po niya. 380 po kayo, ma'am. Thank you po. Ay, 20 pala po, 20. Uy! Tayo dyan. Ano yun? Ano sa akin yun? Kuya yun, nagtatanong ko kuya yun. Kaya ate yun ito. Sa akin yun. Ito. Ito, Franco. Sa dalawang pula sa'yo? Franco yan eh. Oo nga. Dalawang pula kasi. Sa akin, ano na po so? Sir yung keso. Sir yung keso. Ano lang po so? Lan mo yung keso, wait.